Sir, pwede ba picture? Hi, Papa. Yun, magandang araw mga tokwa. Dito na naman tayo. Yung araw may pupuntahan tayo. Kaya abang-abang na lang kung saan tayo pupunta. Yan, samahan nyo ako. Tingnan natin kung sinong makikita natin ngayong araw. Samahan nyo ako sa buong vlog na to. Ulit, pa-like at subscribe. Salamat!